Magandang hapon po mga ka-nature lover. Narito po tayo muli. Meron po tayo ngayon tutulungan po na isa nating kababayan. So ito po yung kanyang tinitirahan. Actually wala po siyang bahay. Nakikitira lang po siya sa kanyang kaibigan. So pupuntahan po natin. I-interviewin po natin siya ngayon. Kaya halika, samahan niyo po ako. Mga ka-nature lover, pupuntahan po natin yung tinitirahan niyong bahay sa kaibigan niya po ito. Kaya, alika, samahan niyo ako. Tao po! Toto! Labas ka. Nandiyan ka pala. O, kamusta ka na? Okay. Mga ka-nature lover, siya po yung ating papanayamin o interviewin. So, siya po, ano pangalan mo nga? Junal de Asis. Junal de Asis. So, wala pong upuan. Upo ka dito na lang. Interviewin na lang kita. Dali. Ayan, mga ka-nature lover. Ito po si Junal de Asis. Isa po siyang may kapansanan. Dito po siya nakatira po sa Mabulo. Isa po siya sa mga tao na dapat po nating matulungan dahil sa kanyang sitwasyon. Kaya, alika. Ano ngayon ang kinaabalahan mo to? Anong ginagawa mo palagi? Lako ng isda. Naglalako daw siya ng isda. Tsaka ano pa? Wala ko ginagawa, ano, magkuhan ng niyog dun sa amin. Anong klaseng niyog? Kopra? Kopra. So mga ka-nature lover, ulila na po siya. Wala na po siyang mga magulang. Kahit kapatid po, wala na rin. Dahil nagkaroon po sila ng mga sakit, kaya namatay po at naiwan na lang po siya. Kaya tingnan niyo po siya, tayo ka. Meron po siyang kapansanan sa likod. Ayan po, kuba po yan siya, mga ka-nature lover. So, kung titingnan po natin, ayan o. Yan po ang kanyang kapansanan. At ang kanyang dito rin po, ganun din. Ayan po. Ayan. So mga ka-nature lover, kuba po siya. So kawawa naman po sa kanyang kalagayan. At ayun nga po, ang sabi niya, minsan nanguha siya ng kopra para mamakain. At minsan, nang-aano siya ng isda, tumutulong siya sa paghuli. At meron po siyang iniinda rin pa po sa kanyang paa. Patingin ako. Ayan po oh. Para pong diabetes kung tingnan. Ayan ko napapansin nyo mga ka-nature lover. Sa kanya pong sitwasyon, kaawa-awa po. Kung maaari lang po. Kung meron po kayong sobra-sobrang pagkain o sobra-sobrang pera, tulungan pa natin siya. Huwag po natin siyang hayaang maging ganito lamang. Mga ka-nature lover, ang biyaya po ng Panginoon ay lagi nyo pong ibigay sa mga tao na nangangailangan. Mga ka-nature lover, ang kanya pong sitwasyon ay kaawa-awa po. So, nasaan ngayon ang lupa mo na kapartihan mo ba o binigay sa'yo? Nasaan ngayon siya? Sa kabila. Sa kabila. Na, may bahay pa? Wala na? Wala. So daw, wala na ng bahay yun dahil siya lang mag-isa. Kaya, yun, nakikituloy na lang po siya dito sa kanyang kasama. Actually nga po, kasama niya, may sakit din nga po. Kaya, hindi po natin siya pwede ipakita po dito kasama niya dahil sa kanyang kalagayan din, kanyang karamdaman. Mahingi ka na ng tulong. Ang gusto mag-tulong sa akin, hingin ako ng, ano, ng mga ayuda. Kung sa inyo lang yung bigyan ako sa hindi, yung gugma lang. Yun daw, nasa inyo po daw, magbibigay po daw kayo, yung sa puso lang daw, pagmamahal nyo. Ano pa sabihin mo? Tapos yung, kasi dito na nakakitira lang ako sa pinsan ko. Nakitira lang daw siya sa pinsan niya. Hindi naman to aking bahay, nakakitira lang. Pero tunay kong lupa sa kabila. Kumain ka na ba? Tapos na. Kumain na daw po siya mga ka-nature lover. So, kawawa naman po ka-nature lover. Oh. Kung meron lang din po akong maibibigay, mabibigyan ko rin po sila. So, sa ngayon po, nangangailangan po kami ngayon ng tulong. Yung mga sobrang niyo pong mga barya dyan,
o mga pagkain. Huwag po natin silang pabayaan na maging kawawa. Kaya, hanggang sa madaling panahon, tayo ay magtulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong lahat.